Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dum-dum kanyo mga kakasih yang biya mga nakita si video ini. Jadi ya bisa aku biya mga bihay ni na biya mga dagbos ko dari Makati na ka karya sa linira. Amo sa to biya mga na viral bago-bago ini pasalan si Nambok biya mga pangangalay dahil nga kumpulan MBG ataupun Manspoy Group. So mataw biya man nagkumi, mataw di sa biya mga nag-repost, yung biya mga post ko. Sumuko rin di mga katay manguran, paguntulong tayo biya mga pag-post tulong tabihin. Di sa bako dumapit, bang so pama biya na bukulong tahap kapat mo. Sabihin ni, atin niya yung kumi niya to, long niya about si biya mapagsiksi. Yato ako hanta bang haga ma Islam, real, impagsiksi, hababai, atin niya di sa majari magpakita-kita sin aurat yato hamok kariyang punal sumukawa dito makakatay mangkuran mo nagpost ni nag-viral ini amo ni mumungan ta iwan simbya mga style ta magpasampay amo niya to imahin ng sala dito iyan ta pa aw nang po siya to biasa ko iyan mo pa dupang ina ama lamunang darang pasimbihay ni nagbihad to pa sumuha bang kita magpapuntol sin hukuman magpakita kita sinsuntuan marayaw ini pauna ta suway ka ulpiil magpasampay kita bisan bunal ingkato bang makasla imbis sarata ini mumungan ta mahinang dasya mangi bihato iwan kita untaray sa banghisyo impyag pagpasampayan ta yato hambok siya yung bata-bata way pa siya marimana kilbalig jadi yato di kita menjadi humukum sa ula-ula di nato mapapas di nato maig hati niya yung karusahannya okay iwan bang sopa mapun siya nagdusa ayaw na kita magpamalayak atau biya magpasaula-ula kita na sadya imbun kita na sadya insulka jadi yung kumin mo amin pasalan si pagsiksya tubun na agama Islam di ta majari sab sulangon in Hindusin pagagamasin kita sumuka wa dito ayaw kita mag-anad long sininglis biya nakalanduto din hard niya nakalanduto din kaslan niya nakalanduto din tukas niya so suway kita nagdarasim biya mga malunok di sabi mumungan magpasasampay kita si marayaw magpakita kita si tsuntuan marayaw amin along ikuan biya mga kaulpiil marayaw okay jadi biya ito mga katay manguranin biya mga magpupost-post ini magjajaga kuhiwal singkay wanan sinusa ahaw sa singkay wanan mga kulabi pa mangiin niya to guys jadi amo na sa atin biya pagyanong kulong ikuan marayaw rito jakahan tanain biya mga kahinang ta ang patajakahan kakahinang singkay wanan iwan maguno pa ko magjakasin hinang singkay wanan bisan ini inang di mo nakajakahan bisan imaran mo kaya pasaran bisan naman di mo na mahinang please guys ayaw kita maghipokrit guys please yo